Sige, i-align na natin ha. Nagulat ako kay ate sa papel. Hindi daw siya nakaramdam na. Ganun talaga ang Diyos. Oo. Labasan ko nga. Naipitan to ng ugat. Naipitan siya ng ugat. Naipitan ng ugat kaya nangangalay. Manhid. Kaso, hindi natin magagawa yung hindi siya nilinis sa spiritual. Meron siyang hinanapin sa puso niya. Kaso ayaw ko na baybayin. Iiyak na naman si ate. Pag naiiyak kayo, nalulungkot ang puso ko. Umiyak ko na yung Panginoon. Kaya hindi ko mapigilan umiyak ng puso ko. Hindi ko maintindihan. Matigas ang puso ko. Asera ko eh. Naging bulak na. Nakikita na ulit sa atin. Relax niya ka. May kilabas niya dito niya. Yan, kalmado lang. Relax lang. Okay. Isang buwan mo na to. Relax lang. Sige pa. Okay. Okay. Tingnan naman ayos. Sa waist lang. Isa na lang. Oh, tama na. Tingnan natin. Nagaling mo. Tayo ka muna natin. Tayo sila natin bakuhan. Sige po mo ulit. Sige po. Tapos diretso lang. Yan. Upong interloxin. Ay hindi na pala. Iba na pala yung dara na ngayon. Yan o. Yan yan. Yan pangalan ng bagong dara na ngayon. Pangalan niya. Relax lang. Higa lang kayo. Sige. Okay. Yan ang maya. Sige, dito. Tayo. Last na ito. Tukunin lang natin sa pulong tayo. Hindi, ako lang. May gulang. Yan. Hinga. Okay. Hinga. Okay. Opo. Hinga mo na ng konti. Hinga mo na konti, tubig lang. Tama na. Darating na yung susunod sa inyo. Nauna sa inyo eh. Ngayon, galaw mo. Mabigat magang. Yung paa mo. Wala na. Itutulak na lang natin yung balaka mo. Higa, tagilid ka dyan. Para matapos na tayo. Sige, tagilid, higa. Higa kayo ng tagilid. Hindi, kasi dyan na kayo. Sige, nandiyan na kayo. Para pa sa ano. Iganyan mo kamay mo. Pagdikitin mo. Ilagay nyo dyan. Tapos ganyan, tagilid. Relax lang. Ganito lang to. Okay. Double side. May lang. Okay. Diretso. Higa ng diretso. Diretso. Kaya ito muna. Parang kayo may hapa. Diretso pa. Diretso. Kita mo? Nawala sa balanse. Umutok. Kabila. Okay. Upo muna kayo. Huwag niyo muna kayo ibaba niyo yung paa niyo. Ano ang pakiramdam? Inom ng tubig. 3 times banggitin ni Kristo pag nalunok niya yung tubig. 3 times. Pag nalunok niya yung tubig.
Amen. Mag-inom muna ng tubig. Amen. Mag-inom po na kayo. Nailaw hindi. Opo. Tapos na tayo. Kita mo, nilinis kayo ng Diyos. Wala pang 3 minutes. Cleansing. Tapos 5 minutes lang yung video natin. Wala na. Sobra na, oh. Kayo nagmalaw. Ha? Nag-iba na kulay mo. Maganda ka na daw, sabi ng asawa mo. Yan na daw ang pinakamaganda. Kanina putlain ka. Oh, putlain ka. Ngayon, maganda ka na, oh. Kita mo, oh. Namula na siya eh. Oh. Okay na. Para ka naglagay ng pants sa mukha. Okay na, naparamdam. Maganda na po. Maganda na. Lakad ka muna bago natin patayin to. Sayang eh. Isang commercial lang to eh. 6 minutes lang. Plus 3 minutes cleansing sa katawan mo. 8 minutes lang ginawa ng Diyos. 1 month mo ng sakit. Ano paramdam? Natatakot mo yung kamay mo. Ano? Hindi mo nakikita kanina yan ah. Ha? Hindi mo nakikita sa kanya kanina. Oh, hindi mo. Oh, ngayon. Pasalamat ka sa Diyos. Una. Salamat sa Diyos at saka kay Apo Adin. Pagsalamat ka na lang sa sarili mo, sa Panginoon Kristo. Salamat sa inyo ha. Taga saan kayo? Valenzuela po. Valenzuela. Anong lugar yon? Karawatan. Karawatan. Para marinig ko mamaya. Valenzuela, Karawatan. Oh, thank you so much. Ingat kayo sa pag-uwi ha. Okay, patayin ko na. Maraming salamat po na sa Diyos. 1 month nyo palang sakit ha.